Ready? 1, 2, 3. Ano yun? Lobat? Ayun, lobat. Lobat. Ay, Diyos. Ganito pa to. So ayun, tutur ko kayo dito sa pangalan nito, Rock Garden Resort. Yan, ito yung kwarto namin. Yan. So sabi dito is 800 pesos. 2 packs, 800. Yan, electric fan. 800 dito ah. Yan. Electric fan. May dalawang tawag to, double deck. Pero hindi ko alam kung ito, pwede ito pang 4 packs. Yan. Ito CR. Yan, ito CR. Tapos lalabas tayo. Ito sa inyo. Gala-gala tayo. Kita isa. Tignan natin yung dagat. Yan, hindi ko alam kung saan ang daan. Ang init lang yan. Kami lang ang tao rito, tapos may dalawang check-in dun sa isang kwarto. So ito yung dagat. Yun, hindi siya hindi siya mabuhangin. Ano siya? Dan buhangin ba ito? Buhangin ba ito? Ba ito dito? Mas maganda rin mabuhangin. Dito kami matutulog eh. Lawak dito. Siraan na. Yun lang. Yun, mga bakante pa yun. Ano yung kabila? Lawak. Rock Garden Resort. Hindi pa naman kasi summer season ngayon, kaya hindi po matao. Pero mga April marami na dito. Ito natin mga kasama ko. Uy, daming isda oh. Dami. Koi fish. Dami koi fish. Taan natin sila. Uli kayo balbon? Ah, wala pa. Ah, sila. Lalaro na kayo? Nag-CR pa sila. Oh, may ligas na sa dagat. Ano hangin? Kaya ako nito. Ala! Ala! Dali ka. Ano ba sa pala? Ano ito? Pearly shell.
Kainan na tayo. Let's go. Alamig. Hindi ba damok yan? Hindi. Suka-sukain ka na. Suka. Sige na, Ed, kain na. Abutan natin yung Mauna ka na, Ed. Sige, ang Victoria nila din. Saan ba na? Happy tayo dito. Bakit? Pag ginagawa niya nagpay-pictorial. Hawaii 5 oh. Ang tuyo. Ang lamig na. Wala ka sa hando ka kasi. Oo nga, ang sarap nito. Ang malamig. Lamig. Sarap nga, ang malamig. Yung kape mo. Ang ganda ng lugar niya. Hindi mahangin, makakapag na tayo. Wala ko asukal eh. Sarap ng tulog ni Lawrence eh. Saan natulog? Ah, Ano dyan? Hindi na naubos yung ano? ha? Alfonso? Hindi. Hindi naman may alam si ano. Ako lang uminom eh. Nag-inom pa ako dyan, no? Grabe ka? Umabot ako ng alauna, siya makatulog. Kasama mo dyan. Uy, bumaba lang kayo dyan! Ingay nyo! Tuwan-tuwan, mami, magkakanda, ihina ng sa tawa yun. Tuwa sila. Tako dyan. Uy, gagawin na ako. Siya mainit ng tubig. Ano? Get mo? Hindi. Talino Hindi. talaga eh. Kakain ako. Bakit nandito tayo? Bato pala. Ha? Ba't nandito tayo? Hindi ko alam kay Lord. Siyempre, para lahat ng lugar na pupuntahan mo, mabuto, mabato, mabuhangin, patusok, pabangin, kapatag. Ba't di si Bato sa edong tinatanong ko? Ano na? Bulakay tayo, bulakay. Hindi ka rin nga ako ng tao gusto. Bulakay tayo, Mark. Bulakay tayo. Tara, burakay tayo. Ang pag-ipunin natin yung bulakay. Ningal ako kay Mimi. Yung ating director. Yung motor ka mo. Ang saan yan? Ang kutsara din. Uy, tawagin mo si Lawrence eh. Ha? Saan si Lawrence? Tulog pa. Saan ba natulog yun? Diyan? Diyan doon ako natulog sa double deck eh. Yung isang kama, solo niya, nakadapa siya. Ang sexy ng damit mo. Baba. Really? Diretso gano'n ang hagdan. Reclivits ah. Ano naman tayo? Pagdating sa akin, din. Ito. Binigay mo. Ang ganyan nila eh. Ang higpit kasi ng garden ha. Wow, kalmado ng dagat. Ganda.
Dito tayo sa Bolinao. Ano pa ang pangalan ng resort? Rock Garden Resort. Dito tayo dun. Let's go. Lamig po ta. Ang lamig. Malamig. Ang lamig. Mahal, sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. On the airplane, I want to go inside over there. Ay, ganun na lang ang galit niya. Okay, nandito po tayo sa Bolinao. Meron pong mga marites sa likod ko. Ay, marites. Totoo ba yan? Totoo ba yan? Dito tayo sa Bolinao, may mga marites sa likod ko. Dito po sila, napunta na po sila sa Batangas. Singgit pa puto, walang gawa. Kaya po ito, uhaw. Laging uhaw! Sayos! At nakabikini po sila. Yes! Pasintabi po sa mga kumakain. Sila madalo. Pasensya na po kayo. Tingnan mo ang nakabili niya ng ulam. Alahan ni Dolo. May marites mo dito. Ayan po. Dito po tayo ngayon sa Bolinao. Bilangin na lang kung ilan sila. Para sa mga marites. Ayan na, lublub si Mimi, lublub. Picture tayo. Papa! Papa! Ayun na, di naka-record. Ay, be, okay. So ayun, tapos na kami, uwian na kami. Dadaan lang kami ng 100 Islands daw, tapos kakain. After noon, uwi na. Ayan, bibis pa mga kasama ko. Ano naman ako rito? Sa tampo ako.
Ay, nako. So sa mga nanonood pa dyan, subscribe naman kayo sa channel ko. Ayan, follow na rin po kayo sa Facebook. Magra-ride tayo ng mga katapusan or next month. Magsosolo motocamping tayo sa ride. Kung hindi Humalig Island sa Borawan. Doon, Borawan ako sa Humalig Island. Nag-iipon muna ako. Wala pa akong budget. Kembot muna tayo. Yan. Ang init. So yung mga gusto magtanong is ito, 800. Dalawa. 2 person. Pero hindi ko alam kung alam ko kung per person lang to eh. Per day 800 sa pang dalawaan. Tawag dito twin room yata ito. Alam ko saan yung susi. Ito. Twin 1 tas twin 2 yung kabila. Hindi ko lang alam yung iba kung magkano. Dun sa may hanggang 3rd floor ate, 2nd floor yung nila. Maganda rito. So yun lang. Mamaya naman. Thank you. Bye-bye. Okay, uwi na. Let's go.